Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on radicals, no? So, just a brief review. Sa previous video ay pinag-aralan natin kung ano ba yung square root, cube root, tsaka fourth roots, no? Now, I guess, kahit hindi ko sabihin sa inyo ay alam nyo na hindi lang hanggang fourth root, no? Hanggang pwede na natin ituloy yan. Fifth root, sixth root, seventh root, and so on, no? In this video, pag-aaralan natin yung symbols, no? And I guess, napag-aaralan natin sa previous video yung symbol ng square root, no? So, ang squaring tsaka square root ay para siyang inverse operation, no? Pabalik. So, pag sinabi natin square root of 9, ang sagot yan ay 3, no? Now, ang pagkakaiba lang, no? Pag square root, no? Na gumamit tayo ng symbol o ng radical sign, ay positive lang yung kinukuha natin. Kung nakikita nyo, ang square root ng 9 ay 3 at negative 3. Pero pag ginamitan na natin ng radical symbol o yung square root symbol, pag square root, positive lang yung kinukuha niya. No? So, paulit-ulit ko yan sinasabi. I think 3 videos na yata yung paulit-ulit ko yung sinasabi kasi napaka-importante niyan. No? At madalas yan na misconception ng mga estudyante. No? Now, paano pag cube root? Paano natin sinusulat yung cube root? Okay? So, cube root, nilalagyan lang natin siya ng 3, no? From the, of course, obviously from the power, no? So, cube root of what? Pabaliktad, di ba? Cube root of 64 is equal to 4. And cube root of negative 64 is equal to negative 4. So, pabalik siya. Pag ano. Diba? Pabalik siya. Inverse siya ng cubing, no? Next. What about fourth root? So, fourth root of 16 ay 2. So, again, kung mapapansin nyo, dapat dalawa yung pabalik niya, no? Dalawa. Pero, ang kinukuha lang din natin ay yung positive. So, kapareho siya ng square root, no? Ang kinukuha lang natin ay yung positive. O yung principal root. So, yan, malinaw yan. And actually sa lahat ng even powers, no? So, ito ang power niya is 2, yung 4, yung 6, ganun din. So, principal root din yung kinukuha niya. Okay? Now, gusto ko lang i-explain sa inyo yung mga parts ng radical, no? So, pag may mga ganito tayong expression, ang tawag natin dyan ay radical expression kasi meron siyang radical sign. So, for example, yung fourth root of 16, no? Ang tawag natin dito sa 4, no? Ang tawag natin dito ay index. So, yung number sa labas ng radical, no? Parang nandun siya sa V. Ang tawag natin dyan ay index. Tapos, yung symbol, ang tawag natin dyan ay radical symbol or radical sign, no? Or radical symbol. And then yung, anong tawag nyo sa number sa loob? Ang number sa loob ay radicand. Radicand. At yung buong expression na ito ay radical. Okay? Tatawag natin na radical expression. Okay, so maliwanag yan, yung mga parts. Index, radical sign, radicand, saka yung entire expression na itawag natin ay radical. Okay, so ano yung observation natin kanina? Pag even numbers, pag positive integer yung kaniyang index o yung kaniyang power, no, ay principal root lang yung kinukuha natin, no? Okay, so that's one observation. And in fact, that's one of the generalizations.
So if n is a positive even integer, no? and a is positive, then the nth root of a denotes the principal nth root of a. So principal nth root, kaya siya positive, no? Kaya dito, di ba? Even yung power, no? O even yung index, even yung n natin. By the way, yung square root 2 ang index niya, no? Tapos dito even. So positive lang yung kinukuha, di ba? Kaya ito yung sinasabi niya, denotes the principal nth root. Di ba pag principal root ay positive lang. So positive lang yung kinukuha. Question, bakit positive ang a? Bakit kailangan a ay positive? Dahil pag nag-square root tayo, square root of negative 4, pwede ba yung ganon? Hindi pwede kasi pag in-square mo yung number, puro positive niya. Kaya hindi tayo magkakaroon ng negative na, hindi pwede tayo magkaroon ng negative na radicand, no? Yung number sa loob, no? Pag kinuha natin yung square root niyan, hindi na yan another branch na yan ng mathematics, yung tawag natin complex number, no? Pero dito hindi muna yan. Hindi natin muna yan pag-aaralan. Okay? So hindi pwedeng negative pag even yung ganun din yung fourth root of 16, no? Hindi pwedeng fourth root of negative 16 kasi pag ang number apat na beses mo siyang, pag may apat siya na factors na puro negative, positive siya. And in fact, lahat ng even factors, no? Pag 6 root of something, pag 6 na negative, positive pa rin siya. So hindi siya pwede magkaroon ng negative na radicand. Second, paano pag odd? If n is a positive odd integer, then nth root of a is or denotes the nth root of a. So nakikita nyo wala siyang yung condition niya nawala yung a is positive, no? Kasi pwede tayo magkaroon ng negative cube root of negative 64 pag add yung ating n, no? I'm sorry, this is not a but n. Oh, tama pala to. Ito pala yung n. So if n is a positive odd integer, the nth root of a denotes nth root of a. So pwedeng positive yung a dyan, pwedeng negative. It doesn't matter, no? Kasi natin yung sulat. Okay, and lastly, if n is any positive integer, the nth root of 0 is equal to 0. So kahit anong index yan, pag sinabi mong fourth root of 0 is 0, fifth root of 0 is 0, sixth root of 0 is 0. Okay, so hopefully ay meron kayong natutunan dito. Sa susunod na example sa susunod na video, magkakaroon tayo ng several examples on how to get the cube root or the nth root of numbers, no? Okay, so sana may natutunan kayo dito sa ating video. I'll see you in the next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, no, sa ating channel, youtube.com/user/classic9ph. Maraming salamat. I'll see you in the next video.